Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on Latex. Sa previous video ay partially tinapos na natin yung part 1 tsaka part 3 ng quiz natin. No? And pinag-aralan natin paano ba gumamit ng ordered list. No? And ang gagawin natin dito sa video na to ay pa-practice natin yung natutunan natin and pag-aaralan din natin paano kung nested yung list. No? Ibig sabihin, paano pag meron kang list and within that list may another list ka. Paano yun nangyayari, no? Katulad ito nandito sa number 1 doon sa part 2 natin. So, meron tayong list 1, 2, 3, 4 and under number 1, meron tayong another list na ABC. So, yan ang pag-aaralan natin dito. Okay, so again, since gagamit tayo ng list, ay ordered list in particular ay magta-type tayo ng begin enumerate saka end enumerate. Now, kung nagtataka kayo kung para saan to, para makita lang ninyo na tapos na tayo din sa taas, no? Partially. Later na natin yan gagalawin, saka yung sa baba, yung part 3. So, dito lang tayo in between itong dalawang yan. Pag naglagay kayo ng percent at naglagay kayo ng text dito, i-ignore rin ng LaTeX yan. That's a comment, no? So again, kailangan natin gumawa ng list, ordered list, which is yung command niya ay begin enumerate tsaka end enumerate. And then yung mga bawat item, meron tayong 4 na items. So backslash item. And dyan natin ilalagay yung ating text from MS Word na hindi kompleto. So, ilalagay natin yan isa-isa. Sa taas na lang, no? O nasa baba. So, yung part 1, before siya ng list, no? Kasi, ito yung questions. So, yung part 2 pala na nakalagay. Do as indicated. Nasa ibabaw siya ng list. Tapos ito, find the solution. Tapos yung pangalawang question, nandun sa pangalawang item. Yung pangatlong question, prove the identity. Mapapansin nyo, hindi kompleto yung tanong, no? Para lang ma-fill out natin yung list, no? And find the shaded area. So pag sinave natin yan at nira natin, okay? O, ito na yun, yung part 2 natin. Kita nyo? So, this is part 2. Yung part 2 natin, ito yung part 3 natin. Now, ang gagawin natin ay paano gawin ito, yung may ABC. So, this is a list 1, 2, 3, 4. Within the list ay meron kang another list at under siya ng 1. No? Sa loob siya ng 1 or ng first item. So, ang first item natin dito, yung find the solution, di ba? Ibig sabihin, under that, you create another ordered list, no? Which is, syempre magbibigin ka na naman at mag-end enumerate, no? So, enumerate. And then, nandyan naman yung tatlong items mo na nakalagay itong kanina. So, item, another item, and another item. Okay. Yun yung nakalagay dito sa ABC. No? So, 2x, x squared, x plus 1. Lagay na muna natin yung text. 2x lang muna, tapos square root of x squared, and then meron tayong x plus 1. X plus 1 something and so on. Greater than or equal pa yata. Okay? So, pwede natin ayun. So, may ABC siya, di ba? Nakikita nyo? Meron siyang ABC. So, again, this is a list. Ito yung begin niya, ito yung end. And inside that list, there's another list, no? After ng item 1. Okay, so, as an exercise, no, siguro, ay pwede yung i-type itong equation na ito, no? Or maybe we should type. Sige, type na lang natin. So, ano yung una?
2x over x minus 3 minus 5x plus 8 over x squared minus 9 equals 1. So 2x that's 2x over x minus 3 minus 5x plus 8 over x squared. Is it minus 9? Minus 9 or minus 1 equals 1. Anyway, it doesn't matter. Okay, so check natin. Oh, tama, x squared minus 9. So, ito na yun, no? And secondly, we have square root of x squared plus square root of x squared minus 1 plus x. So, square root of x squared plus x plus, nasa loob yung square root. So, nested square root ito. 2x squared minus 1. Tapos plus x niya, yung kanyang plus x ay nasa labas, equals 0. Tama kaya yung aking pagkaalala? Check natin. So, x squared plus x plus 2x squared minus 1 plus x nasa labas. Ako tama naman. So, x plus 1 is greater than or equal to. So, ang greater than or equal to ay backslash GEQ. No? Pag less than or equal to, backslash LEQ. Meron tayong fraction 2x minus 4 divided by 5. Tama kaya yun? 2x minus 4 divided by 5. Okay. So, check natin. Ito yan. So, pag less than or equal, pwede yung palitan ng L. LEQ. Okay. Pag pinalitan natin ng LEQ, pabaliktad dito yung symbol dito. Check natin. Okay, so ito siya. Bumaliktad siya. Balik natin sa original. Alright? So, question. Paano naman kung bullets naman? Paano pag bullets instead of numbers? Gagawin mo lang, imbis na enumerate, itemize, no? So, if you want, pwede nating palitan to, yung enumerate. Pwede natin siyang palitan ng itemize. Siyempre, papalitan din natin itong partner niya dito ng itemize. Check natin. So, ayun, naging bullets na siya instead of numbers. No? Check natin. Palitan din natin itong nasa loob. Itemize. And then, itemize. So, yung backslash item, okay lang yon, wala tayong babaguhin. Ang babaguhin lang natin ay, magkaiba sila, nakita nyo? Okay, so, later siguro pag-aaralan natin paano i-customize yung mga bullets na yan. Okay, so, balik na lang natin sa enumerate. Dapat magka-partner sila na ibalik nyo, ha. Siyempre, pag hindi nyo ibalik yung isa, mag-e-error yan. Okay, so almost, nakita nyo ba? Almost done na tayo, no? Ang kulang na lang natin ay yung image, no? Saka yung proving identity, hindi ko pa nasusulat yung equations, pero siguro, exercise na lang yun, no? Pwede nating tignan ulit. Exercise nyo na lang ito. Kayo nang magsulat yan. Kasi natutunan na naman natin yan. Huwag nyo lang kalimutan na pag nagsulat kayo ng cosecant, for example, ay yung CSC, dapat meron kayong backslash. No? Okay, para hindi siya mag-italic. No? Alright, so sa susunod na video, ang gagawin natin ay pag-aaralan natin kung paano ba mag-insert ng image. No? So, ito yung image natin na gagamitin. No?
By the way, pwede nyo sundan yung tutorial na to, yung link ng mga text na sa ibaba, no? So, yung naka-Microsoft Word na pinipaste ko dito ay nakalink sa ibaba ng YouTube video. Alright, sana nag-enjoy kayo sa ating Latex tutorial. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at I'll see you in the next video.